Hello, maayong hapon. Good afternoon, plantito, plantita. Maayong hapon kanin yung tanan. Good afternoon, guys. Ayan, wait lang. Grabe yung ulan, parang everyday umuulan, pero ayos lang yan. Ano, may ano lang ako, konting tip or may tips ako based on ano experience ko dito sa garden ko lang. Kasi hindi naman ako expert guys. Based lang to sa experience ko dito sa munting harden ko. Harden. Hardin. Ano ba yan? Asensya na. Bisaya mong good. Okay. Wait lang ha. Hanap muna ako ng magandang pwesto. Wait lang. Okay. Okay. Okay since parating umuulan mas maganda talaga guys kung ano uh, yung ano pala yung yung soil mixture ko or ano pating mixture ko is actually soilless wala akong soil hindi ako gumagamit ng soil ano lang to um, uh, 70% rice hull 20% cocoa dust at saka 10% na carbonized rice hull yan 70% rice hull 20% coco dust and 10% carbonized rice hull okay Uh, my question dito, guys. Bakit may mga aglo na maliliit ang dahon? Okay. So, based sa experience ko lang, kapag kasi nasa... nakatago yung aglo nyo, tapos hindi sila na... naaarawan, maliliit talaga yung dahon nila. So, kagaya nito, nasa... Na, nakatago kasi ito before, nasa lilim lang siya, walang direct sunlight. Or hindi naman direct sunlight. Parang hindi talaga siya nakakakuha ng yung araw. So, ayan. Malilit yung dahon niya. Yun. Yan. Pero nung naka, ano na siya, nasa labas na. Eto, yung mga bagong, malalaki na yung bagong ano niya, leaves. Tsaka kung gusto nyo siyang i-ano, painitan talaga, make sure guys na may net. May net yung garden nyo para at least siguro kahit mga 70% na shaded or 80 basta naaarawan sila wag lang yung direct kasi pag direct then may mga experience din ako before na nasusunog yung dahon so tignan nyo guys nung hindi naaarawan ganito maliliit siya tapos nung may naarawan na siya ganito malalaki na siya so yun tapos, may isa pang question. Anong advisable na place for aglo? Uh, oh, sa akong aglo before kasi kuan nasa lilim lang siya guys hindi siya mainitan okay man siya kahit hindi siya mainitan basta may may konting araw talaga na pumapasok para healthy yung ano, healthy yung mga aglo nyo. Oo, kagaya di ba diba? Maliliit yung dahon pag hindi siya naiinitan. Tapos, pag pinainitan nyo, guys, make sure talaga na may net. Ayan, may net. May net talaga. Ganon. Ayan, oh. Tapos, guys, napod ko experience nga, ano, Make sure yung place nyo, ano, walang mga daga. Kasi guys, parang gusto nila yung kutkutin yung mga rice hull. Tsaka yung mga dahon. Talagang masisira ng daga. Oo. Make sure walang daga. Pwede din kayo maglagay ng ano. Uh, naglalagay ako ng... Ano yun? Mint. Bili kayo nung, ano, mint plant. Ano ba yun? Mint plant ba yun? Lagay nyo dyan sa baba. Kasi natatakot yung mga daga dyan. Ayun. Okay, may isang tanong pa Rain or Shine, paano daw kung gusto nilang i-rain or shine yung mga plants nila? Okay. Yung advice ko guys sa Rain or Shine, kasi itong mga plants ko noong dito lang, dito lang nakatago dito dito. Yan, may bubong. So, hindi talaga naaarawan. Dito lang, may konting araw dyan. Pero yung settings kasi ng, ng dahon ng, ng mga plants nyo, pag hindi siya, yung, yung araw talaga na hindi, hindi siya naaarawan talaga na ano, kagaya nito, yan, naaarawan siya. Hindi kagaya dito na naka, dito lang sa side. Yung, yung tubo or yung settings ng dahon niya guys, pangit. Parang nandun sa kabilang side, yung iba na sa kabilang side. Hindi katulad ng parang kung ganito, yung settings talaga ng dahon nila maganda, ganyan. Nakabuka ka. Nakawide. Hindi kagaya nung nandun pa nakatago na sa isang side lang yung mga dahon guys, ang pangit ng settings. Kaya mas maganda pag nandito talaga sila sa araw na may shade. Meron siyang net. Ayan. Kung gusto nyo ng rain or shine, Make sure na yung pating mix nyo guys is more on rice hull or yung madaling madrain yung ano, yung tubig. Tapos make sure yung yung pots nyo, kasi minsan kasi ba diba, pag bumibili tayo ng pots, yung apat lang yung hole or yung butas niya sa ilalim. So yung ginagawa ko guys, binubutasan ko siya ulit sa ilalim. Kung meron kayong ano, yung parang machine na nagbubut, anong tawag doon? um, sa Bisaya kasi ano, Barina. <laughs> meron, meron akong ganun guys. So, binubutasan ko yung ilalim niya. Ginagawa kong maraming butas yung malalaki. Parang ganito kalalaki yung butas. Ganyan. Ganyan ba? O ganyan. So, dinadagdagan ko talaga siya para mas madaling madrain yung tubig. Kung gusto nyong rain or shine. Siyempre, huwag nyo kalilimutan ang net. Diba? para hindi masunog yung plants nyo. Ganon. O sa mana sabi sa, sa Tagalog ang kuan oy barina. <laughs> Compact ano ba 'yon? 'Yon basta barina, mauna na siya. Tapos unsa pa man? Yun, dapat maraming butas yung patch nyo, guys. Tapos, more on rice hull. Tapos, konting coco dust or coco peat. Tapos, carbonized. Ayan. Oh, ang gaganda na ng settings nila guys. Hindi kagaya noon na sa ganito lang. For example, ito, nakaganon lang siya oh. Dito lahat sa kabilang side. Kasi nakatago sila. Pag nakikita nila yung araw yan, bumubuka sila guys. So, ganyan. Para maganda yung settings ng plants nyo. Okay? Okay, next question nila is, kung may nakikitang nagrarat or nalulusaw na part ng aglo, anong gagawin? Okay, based din sa experience ko, kasi ilang beses na rin akong ano, nagkarat ng plants. Yung ginagawa ko guys, hinawakan ko siya ganito. Tapos kung nakikita ko merong nagrarat konti dyan, inaalis ko yung isang dahon niya. Tapos pinapalitan ko agad ng, eto, ng pating mix. Kukunin ko talaga sila. Papalitan ko agad ng pating mix. Tapos kung talagang may bulok na siya sa ilalim, ibabad nyo muna sa hugasan mabuti tapos ibabad nyo sa fungicide mga siguro 10 5 uh, to 10 minutes ganun tapos iripat nyo siya tanggalan nyo siya talaga ng yung isang dahon na nasa ilalim or yung part na may ano na naapektuhan na ng pagrarat alisin nyo talaga guys tanggalin nyo agad kanina nga ano nakita ko may isa doon may isa doon nagrat ng konting-konti lang naman pero tinanggal ko agad kasi ano mahahawa yung ibang dahon niya ito guys bago ko lang to pinalitan kanina oo kasi feel ko masyadong basa pa yung ano niya pag tingin nyo ilang araw na tapos basa pa rin yung soil mixture nyo or yung pating mix nyo palitan nyo na agad Based lang yan sa experience ko guys. Ha? Hindi ko naman sinasabing ano, ganun talaga yung gawin. Pero yung sa akin, ganyan yung ginagawa ko. Okay? Okay, then last question, yung anong advisable sa pagdidilig or yung interval ng pagwa ng aglonema? sa akin guys, uh, hindi for me, hindi rin ako naniliwa, naniniwala talaga sa yung um, once a week, once a week na pagdidilig. Kasi hindi na talaga ako nagdidilig guys. Kasi noon, sinusunod ko yung once a week. So napansin ko, nagrarat pa din yung iba. Tapos ano, mahi, parang luyat, parang nah mahina yung plant. Parang, anong tawag doon sa Tagalog? Basta luyat siya. Pangit siya guan pangit ang tubo niya. Kaya yon simula nun guys, hindi na talaga, talaga ako nagdidilig. Since naka-rain or shine na tong mga tanim ko, with my net na din siya, hindi talaga ako nagdidilig. Yung once a week, hindi ko na yun ginagawa. So, ang ginagawa ko na lang guys, um, for example ito, titignan mo yung ilalim, yung parang ganun. Kung medyo mga 2 to 3 inches na ano, dry na siya, diligan nyo na. Kahit ano, hindi pa nag one week or two weeks or basta, basta kita nyo ito, kagaya nito. Yan, medyo basa pa yung ilalim niya. So, one week na to, out oh, two weeks na hindi na didiligan. Pero, araw-araw kasi halos pa umuulan. So, kahit na nag one week na tapos, medyo basa pa yung pating mix, huwag nyo munang diligan kahit abutin pa yan ng 3 weeks, 1 month. Huwag niyong diligan kung medyo wet pa yung pating mix ninyo. So, yon So, hindi ko ina-advise for me kasi sa experience ko, guys. Hindi ko sinusunod yung once a week na pag didilig. Tapos, isa pa pala, guys, one tip ko lang. Pag masyadong mainit, kay init, gagayo karon grabe, gagayo siya kainit. Pag masyadong mainit, yung ginagawa ko, nag-spray ako ng kaunting tubig. Yung pinakapinong tubig lang. Yung, di ba may mga sprayer naman siguro kayo? Yung pinakanipis na na spray niya doon sa spray niyo. Yun yung yun yung piliin niyo kasi na-adjust naman yung nozzle ng ano ng sprayer ninyo. Yung manipis na ano lang labas ng tubig, spray nyo lang ng ganyan. Para medyo mag-moist lang yung ano kasi na, masusunog talaga sila guys kasi iba na yung panahon ngayon di ba sabi nila yung dahil sa climate change charot may climate change na talaga guys noon yung mainit hindi masyadong mainit ngayon yung konting init yung konting init guys super init kawawa yung mga dahon kaya yung ginagawa ko kung sa Bisaya pa murag sa libo murag sa libo sa tubig murag sa spring sa libo ganun inisprayhan ko sila ng tubig. Konting daan lang ng spray ganon. Ipadaan nyo lang yung, yung manipit, manipit, manipis <laughs> na ano, labas ng tubig sa sprayer. Ganon. Yun yung ginagawa ko guys. So, may nagtanong din na kung ilang pots na daw yung ano, ilan lahat na yung yung mga tanim. Yan, hiniwalay ko guys ito. Kasi ito hindi naman masyadong ano, sensitive talaga. So, ayan. Nakatago to guys kasi may sakit siya. Pinapagaling ko pa. Charot. Ayan. Yung iba nandoon sa malayo. Yun, andun. Andun, no? Oh. Andun sila. Kaso lang may baha kasi nabaha yung dito sa ano namin binaha. Ang pangit doon, ay ako doon. <laughs> so, more or less, mga binilang ko nung nakarang araw, mga 105, 105 pots lahat. 105 pots yung mga aglonima ko So, mix na yan guys. May common, may rare, may top rare yung nagtatanong yung top rare ko kaunti lang kaunti lang guys yung rare ko yung marami yung top rare ko kaunti lang so hindi ko pa binindang ilan ito yung bagong bili ko lang new rose ito si new rose ayan kusta ito yung baby baby ng sino to si pink mosh yan baby nya ito yung mother. Ito yung baby. Okay, so. Yan guys, yan yung mga personal personal and based on experience na mga tips ko. Uy, merong paru-paru G. Paru-paru ba yan? Paru-paru G. Ayan o, oh, kita nyo guys. Hello. Yan. Ano ibig sabihin niyan? Ayan. Healthy yung plant ko, paru-paru. Ba't andyan ka, paru-paru? Hindi paru? pala to, paru-paru. Gee, ano to? Dragonfly na yung maliliit. Ewan ko anong tawag maliliit na dragonfly. Ayan. Super lush na ni Sweet Orange. Yung baby nito, guys, nag-mutate. Andito. Andito, Ayan ganda ng mutation niya. So, that's it for now. Yun lang po yung ano. Yun lang po yung parang tips ko for now. Share ko ulit next time kung may bagong mga kaganapan. Ang lakas ng music sa kabila. Thank you so much guys for watching. Sana po mag-subscribe kayo and click nyo yung notification bell para ano updated po kayo. Charot. Thank you so much. Goodbye.